Welcome back mga ka-viral. Update ulit tayo sa kaso ng nawawalang beauty contestant na si Catherine Camilon. December 19 ngayon ang unang araw ng hearing sa kaso ng nawawalang beauty contestant na si Catherine Camilon na mahigit dalawang buwan ng hindi nakikita. Sa unang araw ng pagharap-harap ng pamilya Camilon at ng primary suspect na si Police Major Alan De Castro ay naging tensyonado ang sitwasyon sa korte. Naging emosyonal ang nanay ni Catherine na si Rose Camilon nang tanungin siya ng abogado. Blanko naman ang ekspresyon sa mukha ng nasabing police major at pangitingiti pa ito minsan pag kinakausap ng kanyang abogado. Nandoon din nakasuporta na dumating ang pamilya ni Major Alan de Castro at pati na ang asawa nito na pinilit huwag ipakilala ang mukha sa mga tao. Samantala, ayon sa balita, ay iniimbestigan sa ngayon ang nakita ng isang witness na babae na kamukha de umano ni Catherine. Maaaring ito ay posibleng si Catherine o haka-haka lamang dahil marami ngayon ang sumasabay sa isyo ng pagkawala ng teacher. Haharap din ngayon sa hearing ang kaibigan ni Camelon na nakakaalam sa relasyon ng babae at ng pulis. Nasa kanya kasi ang chat ni Catherine nang ginagawa sa kanya ng pulis. May alam din ito sa tunay na status ng kanilang relasyon. Siya din ang huling chinat ni Catherine ng gabi ng October 12 na nais na niyang makipaghiwalay sa sospek kaya siya makikipagkita rito sa isang lugar sa Batangas. At yun na nga ang huling pagkakataon na nakontak nila ang babae. Hindi pa rin matukoy ng na mga nag-iimbestiga ng mga pulis kung buhay pa o wala na si Catherine dahil malabo di umano ang mga ebidensya na kanilang hawak na talagang ikinadidismaya ngayon ng taong bayan. Ayon sa kanila, ang habang tumatagal ay lumiliit ang tsansa na maayos ang lagay nito subalit positibo pa rin di umano sila na buhay pa rin siya. Ayon sa mga netizens, ay mukhang malaki ang ibinayad kay Jeffrey Magpantay at dalawa pang mga na hindi pa rin mahagilap magpasa hanggang ngayon. Maaaring nakokontak di umano sila ni Di Castro at tinuturuan ng kanilang gagawin. Posible din nakasabwat si legal wife sa pagtatago sa kanila para hindi malantad ang sekreto na kanilang ginawa. Nakikiusap ngayon si Chenchen Camillon kapatid ni Catherine sa mga taong nakakaalam at nakakakilala kay magpantay na tulungan sila nang maituro na ang nasabing driver para malutas na ang kanilang problema. Iminumungkahi ngayon ng taong bayan na idulog na sa National Bureau of Investigation or NBI ang kaso dahil wala pa rin nangyayari kung patuloy itong nasa PNP Calabar Zone. Sa mahigit dalawang buwan na ang kaso, hindi pa rin mahanap ang saksakyan ni Catherine na Greyne Sandjuk at large pa rin si Jeffrey Magpantay at dalawa pang kasama. Hindi pa rin mahanap si Camilon at hindi rin nila maimbestiga ng asawa ni Police Major na hanggang ngayon ay ayaw pa rin magsalita sa nangyari. Pati si Police Major ay eh patuloy pa rin binibigyan ng prelebehiyo na makakagamit ng cellphone sa loob ng kampo kahit na sa restrictive custody na ito. At yan po muna mga kaibigan ang ating update ngayon sa kaso ni Catherine Camilon. Maraming salamat sa panunood pero bago ang lahat kung hindi ka pa subscribe please do subscribe. At pakipindot na rin ng notification bell para manotify ka sa mga next videos ko. Maraming salamat po at huwag na rin kalimutan na mag-likes at mag-share sa aking video.